Bonjour, comment allez-vous? Kumusta po kayo lahat dyan sa Pilipinas? Today is October 5, alas 4 ng hapon. Bali, dilid po kami ng 12 hours dyan sa Pinas. Ngayon po ay isi-share ko lang po sa inyo yung mga konting tips kung paano ako nakapunta dito sa Canada as a truck driver. Bali, first time ko po dito sa Quebec, Canada. First time ko po mag-abroad at salamat sa Panginoon at tsambahan nakapunta rin dito. Bali, dumating po kami dito sa Quebec noong August 29 ngayong taon lang po. Tapos nag-quarantine kami ng 14 days. Bali, sagot po lahat ng employer namin yung quarantine facilities namin, pagkain, at with pay po kami nun. Ganito kabait ang employer namin at ang government ng Canada. So, simulan na po tayo ang mga hakbang kung paano ako nakapunta dito sa Canada. Una po sa lahat, yung mga dokumento nyo. Dahil yung passport. Dapat yung passport nyo is valid. So, dapat yan. Tapos, lisensya. Dapat, lisensya nyo as a truck driver. Dapat, yung restriction code nyo is 1238. Kasi dito po sa Canada, hindi na po truck ang dinidrive mo dito. Iba-iba po. May trailer, mga grader, ganun, gaya sa amin, sa aming kumpanya. May loader, trailer, dump truck. Yung marami po silang naipito rito. Tapos, yung certificates niyo from past employer up to present, dapat po original at dapat silyado. Other credentials niyo po, kung meron kayong certificate of recognition, mga awards, mga training certificates, kung mayroon man, lahat po itong mga sinabi ko, ilagay niyo po sa resume niyo, kasi dapat ang resume niyo is detalyado. Kung sakali mang may nationwide recruitment, yung mga agency, kagaya sa amin, kagaya ko, taga Mindanao ako, Bukidnon. Tapos nagpunta yung agency namin sa Cagayan de Oro kasi may nationwide hiring pa sila, kaya agad-agad ako pumunta doon sa Cagayan de Oro with my documents para mag-apply. Siya nga pala, ang agency ko pala ay IPAMS. Maraming salamat sa IPAMS kasi sila yung tulay ko kung bakit ako nakapunta dito. At salamat din sa pag-asikaso ng mga documents namin. Ma'am Zyrene, best of luck sa new journey niyo po. Salamat po sa lahat. At siyempre po sa RM Recruitment, nakabase dito sa Canada. Bali, sila po yung agency dito sa Canada. Maraming salamat po. Kung sakali man na mapili kayo ng agency, hindi po yan sigurado na tanggap talaga kayo yung kumpanya, kasi isasala pa kayo yan. Kasi before kayo i-hire ng employer sa kumpanya niya, dapat malaman niya ng employer na kung talaga bang marunong ka mag-drive ng trailer, marunong ka mag-atras ng trailer. Kasi base sa experience ko doon sa Cagayan de Oro City,
nung nag-trade test kami, yung employer ko ay sumakay sa truck at tinitingnan kung paano kami mag-pre-start check up, paano kami mag-drive, kasi doon siya magbabase kung paano namin i-maneuver yung truck, kasi gusto nila smooth yung pag-shift kasi doon sila pipili base sa pag-maneuver mo ng truck at pag-atras mo ng trailer. Kung sakali man na mapili ka for interview, konting tips lang po pag nasa interview ka na. Huwag na huwag po kayong gumamit ng ibang tao. Ibenta niyo po sarili niyo sa kanila, sa employer. Sabihin niyo na I'm a trustworthy person and flexible. Yun. Hanggang dito na lang po. So, kung may mga katanungan kayo, leave a comment below, like, and subscribe na lang po. So, yun. Keep on trucking.